Ready na ba kayo guys? Ready na ba kayo? Wow! Ang ganda! Ligo na ikaw?
Tingnan mo yun, oh. Ang babaw pa rin, oh. Laki-laki na nila. No? Tingnan nyo guys, oh. Ang laki-laki na nila pero mababaw pa din. Kaya ang ganda. Yes. Yung bring unicorn. Dito tayo ngayon sa ayun yung resort. Ngayon dito tayo sa lang paglabas ng beach na agad. So ngayon papakita ko sa inyo kung ano yung nangyayari dito sa beach sa ganitong oras. Ayan siya, oh. Yan, low tide siya, so pwede ka maglakad. So may mga tao doon. Yan, naglalakad sila ng mga seashells, baka may mga maliit na isla. Yan, papakita ko sa inyo mamaya. Naglalakad na tayo, hindi lang. Yan, tapos malubog na rin ang araw. Mamaya ang ganda dito ng sunset. Okay? Yan guys, naglalakad na tayo. Ito, tignan nyo maganda yung beach. Tignan nyo sa sand. Andyan kami na swimming sa kanina. Ito, makikita nyo. Yan, tignan nyo. Pwede maglakad-lakad dito. Ang babaw, sobrang babaw. Yung iba, nandun na sila, oh. Medyo malayo na sa, pero mababaw pa rin dahil low tide siya ngayon. Yan, ganda, ang ganda, promise. Yan, so makikita nyo yung, itsura ng resort, ang ganda. Yan, oh. Yan, dito yung restaurant. Yan, maganda yung view. Tapos, ito mga, mga kubo. Pag gusto mong, kumain dyan. O kaya magtambay dyan. Tapos dito yung, yung mga rooms. Tapos yung infinity pool na nakaharap dito. Kaya ang ganda. Yan. So ngayon, tignan nyo mabuti, oh. Ang babaw, oh. Yung iba na, layo na. Yan.
pwede magpakilala. So, ganyan na magaganda kailangan magpakilala. Hindi naman. Sa'yo lang.